Hello mga kabigel! So, Ayan, ang imumukbang po natin ngayon ay meron po tayong KFC Original Fried Chicken. 8 pieces po yan na malalaki. At meron po tayong beef stew, spaghetti with spinach. Yan, napakasarap niyan. Meron din po marami kang nilagay na dyan, no? na Ground giniling. Ground Oo. beef, yung giniling. Tapos meron din po tayong corn. Meron po tayong maraming gravy at soft drinks. Meron din po tayong kanin dito. Ayun, tsaka meron ng mga extra sauce dito. Para i-pepper na ko lang ngayon. Sakto na. Yan, bago po tayo magsimula, pray po muna tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain pinaglove niyo po ngayong araw nito at maraming salamat po. At kumpleto po kaming kakain pa sa isang hapagkainan. Nawa po ay meron din po makakain sa araw-araw po ang aming mga viewers. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa dalangin sa inyong anak. So, Kristo na matapagligtas amin. So, yun. Hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Unang agat po para sa inyo. Thank you. Kain po. General po, gutom na. Ngay. Okay na po. Thank you po. Ay, kanin pa na pala tayo. Kain po kayo. Kuha na po kayo dyan. Sarap. Pasensya na po. Hingi po, General. Hindi ako gusto makain niyo. General po nainom. Sabay. Sabay po siyang kumain.
Sarap niya, no? Parang lasang ano. May pagkahabik sa lasa ng ano. Yung... Diba? Yung parang may kalderetang slight ng konti na. Sarap po. Yung lasa Nakagat ko ng- pa yung... Tapos yung spinach na ano, bibigay po ng ano, compliment. Sarap. Ngayon na lang ulit kami muna kasama-sama kumain. Ba't pala ganito yung ano? Spaghetti ng KFC. Sarap. Mahal yan na. Daming halo dyan. Maraming halo po ito eh. Pang restaurant. Para ka rin kumain sa ano, parang Italian po yung lasa nila. Na maraming twist. Sige po. Namimiss niya na agad kasi ni ano, ni General si Luna. Oo nga. Ikaw na. Okay na ba? Si nanay na lang? Okay ka na na? Kasi Ito. Corn na. Ang tamis yung corn na. Malayo siya sa lasa ng nakaugalian nating Pilipino spaghetti po. Di po siya masyadong matamis. Konti lang po yung tamis. pero mapaparami ko yung kain. Pwede pa rin, bago sa menu, no? Ano pangalan niya? Mix 2. Kala ko beefster ito. Daming beef, masarap po. Yung may mga mahapang beef siya, tapos may mga giniling din po. Sweet corn. Ay, akin na pala to. Sa'yo yan. Uy, napakadaming ano. Sauce ng ano. KFC. So, Chicken ng KFC kahit ano, yung breast part. Sarap pa rin. May malasa pa rin. Ayun ang pambato ng KFC. Yung super daming gravy, di ba? Ang dami na binigay sa atin, no? Kasi sa kanila lang yung may pinupush na ganyan na nilalagay sa plato. Oh, di ba? Kaya, Maangal si General. Si Luna po ngayon tahimik tulog. Si General lang ano. maingay. ginigising. Ginigising po ni, ano, ni General. Gusto maglaro. Kapasensya na po kayo, maingay ho. Pag yung dalawa ang nagising, nako. Kaya minsan narinig yung ingay, yung mga karansing, yun po, nasa kulungan kasi sila pag nagmumukbang kami. Yung kumakalansing po. ang dami ng corn. Kamis ko to, family mukbang natin. Namiss din namin kayo. How are At you? thank you po sa mga nanood dun sa mga challenge nila. Ate. Ang tagal nyo palang di napasama sa ano natin, sa film na. Busy po sila. Aris hanggang sa baba. Yan, sige po. Si Rishan po, kaya katulad ng sinasabi nyo, na malimit po talagang bigyan ng ano, pagka malakas po kasi siya talagang kumain. Siya po taga-ubos niyan. Para ubos po lagi yung ating ano, ating minumukbang.
Ako ay silent ketchup. Si Andy Bes po kasi konti lang ho kumain niya, kaya hindi ko masyado namin binibigyan. Yung tama lang po para sa kanya. Sa atin naman, given na po yun. Anong given? Oy, wag mo lang inaano si ate. Oh, nagagalit si Oo nga. General. Mamaya, lalaro yan. Kasi ganyan po. Kasi kaya minsan, no, napapansin nyo, nagmamadali ho tayong, parang kami nagmamadali. May oras pong, kasi may oras tayong sinusunod eh. Sa mga mukbangers po kasi may oras po talaga sinusunod. Pag lumagpas po may penalty. Meron po kasi penalty. Kaya pagkakasahin kailangan. Mabilis. General, ikaw susunod ang mamumabang ingay mo. Pasensya na po ha, hindi na po tayo masyado nakakapag-shoutout. Pero ngayon Pero ngayon magsha-shoutout. Magsha-shoutout po si Yanbe. Pasensya na po sa mga hindi masyado. Hindi kasi lahat nakapasama yan. Pasensya na po, pero babawi po kami. Ayan, thank you so much po. Simulan ko na ang shoutout. Kain lang po kayo dyan. Ayan. Thank you so much po sa mga nagbigay sa atin ng mga stars. Unang-una, syempre, si Ma'am Ella Orendane. Thank you so much po. Palagi. Kay Joanne Hope TR. Miriam Hoson. Jennifer Shinoda. And kay Kimi Tanaka. Thank you so much po. Thank you po. Ayan, ang shout out, Magahis John Michael S. Kay Clyde Ivar, Shoutout po. Imelda Furaque, Josefina Figueroa, shout out kay Lola Pines, Maki Channel from Dubai, UAE, Jeneline Quinto, ay sorry po, ng Candaba, Pampanga. Janelle Montas ng Albay. Nehan Mukbang ng Nueva Ecija. Gian Avalos, shout out CJ from Angeles, Pampanga. September 8, Wadi, 12 years old in grade 8. AZ Alpha, 3 years old, September 6. Kazia Sky, 8 years old, grade 2. Happy birthday. Bessie Morondos, Mahukura Macleod, hello po. Jenny Arizabal, Sharon Rose Caro, Rosemary Garde, kay Kyle Gamer, Julio Doms, Kids Baba, Jessie Pastrana, and kay JM Amiterdam. Yun. Ayan, shoutout po sa inyo lahat. At ayan, natapos na po isang masarap na mukbang natin. Siyempre, maraming salamat sa Diyos sa pagka-pinagkaloob niya ngayong araw na ito. At bago po siyempre, maraming salamat po mga kabigay. Lagi po tayo mag-iingat. Kaya, bigla na lang mawala.